magawa kayo ng panini. Ito yung mga ingredients ng panini. Panini bread. Ito yung white flour, 2½ cups. 2 tablespoons of powdered milk. 1 tablespoon of white sugar. 1/4 cup of oil. And then, half cup of water. Kasi dito natin i-dissolve yung yung 1 teaspoon of dissolve natin siya dito sa warm water. So, first, lagay natin sa bowl yung white flour. Then, add powdered milk. And then, add the sugar. And then, a little bit of salt. And then oil, and then half of this yogurt. Add natin yung na dissolve sa water. Add water. Depende lang sa sa water kung yung pagkaano niya. Minsan kasi magdagdag lang kayo ng tubig na wag niyo siyang idagdag lahat kasi ang iba kasi para hindi siya masyado, hindi siya malapot, hindi siya mabasa. Yan, kamayin na natin. Dagdag lang kayo ng 1/2 cup of water. Kasi 1 cup to siya eh. Hindi siya bali na kabawas lang ako ng half. Kaya half cup. Guys. Pag sa ating yung mabasa-basa, maano siya, nga dikit pa sa lagyan ng flour. Guys, na siya natin. Masahe na siya natin.
Kailangan maganda na pagkamasa niya para maganda ang dough niya. So guys, pwede na siya natin balik dito. Ang technique dito guys, na mag-ano siya tapos nyo sa masa, banisan nyo siya ng, lagyan siya ng kunting oil ito sa top niya. Yan. Yan. Ganyan natin siya. Yan. Cover natin siya guys. Yan siya. Cover natin. Leave it at the 45 minutes or 30 minutes. Yan so guys. Cover na siya natin. So guys, ito na siya. Ito na yung ano natin. Magalan na siya natin guys. Kailangan guys manipis siya.
na sa guys, ilagay na siya natin sa oven. Ano na siya, tinanggal na siya natin kasi brown na yung ano niya, yung sa ano niya, sa dito, brown na siya. Kailangan lagyan na siya natin ng malaman. Guys, mayroon tayo dito mozzarella cheese, za'atar, olives, and then ketchup. First, ang gagawin natin ay ang za'atar. Ganyan, lagyan siya ng za'atar. The other one, ang sarap na to ng ketchup na to ilagay. Then, siya ng olives. This is Panini bread. Guys. Then, ganyan siya ng mozzarella cheese. Guys, siya. Then, ibalik natin siya sa oven, pero dapat ang ano niya, ang apoy nasa taas na lang siya. Siya, guys. Ito na siya, guys. Luto na siya yung ano, slice na siya natin. Kailangan mag-slice kayo paslan para magandang tingnan.
Guys, my So guys, ito na sa guys. And it's done. Panini bread. So yummy. Lolo like it. I didn't even try. So guys, thanks for watching. Let's me try. Thanks for watching. Can I try? Swaya. Please don't forget to like and share and subscribe. Hit the notification bell so that updated kayo sa mga i-upload ko pa ng mga videos. Guys, done! Can I try one?